po ay Yusek. Sinabi din po ni Kong Flores na kapag ang unang impeachment complaint laban kay PBBM ay official lang na i-refer at initiated na po sa House Committee on Justice, wala nang ibang reklamong maaring tanggapin sa loob ng 1 taon, alunsunod po ito sa 1-year bar rule ng konstitusyon. Sa pananaw po ba ng Malacanang, nagkakaroon ito ng bentahe o magkaroon ito ng bentahe, lalo't may iba pang grupo na nagpahayag ng intensyong magsampa ng hiwalay na impeachment laban sa Pangulo? Hindi po natin masasabi na ang pagpa-file ng impeachment complaint paunahan ay bentahe sa Pangulo. Kahit sino pa po ang nag-file niyan, hindi maganda sa imahe ng Pangulo na siya ay masampahan ng impeachment complaint. Hindi rin po ito maganda sa pananaw ng mga ekonomista sa ating ekonomiya dahil nakikita po may mga taong di umano na hindi satisfied or Hindi umano. negatibo sa pagtatrabaho ng Hindi ka Pangulo. satisfied. So hindi po ito bentahe. Kahit sino pa po ang nagsampa niyan. Sa kadiha. Hindi po maganda na makatanggap ang Pangulo ng isang impeachment complaint. Ma'am, last po ay Balikon. Sinabi din po ni Kong Flores na kapag ang unang impeachment complaint laban kay PBBM ay official lang na i-refer at initiated na po sa House Committee on Justice, wala nang ibang reklamong maaring tanggapin sa loob ng 1 taon, alunsunod po ito sa 1-year bar rule ng konstitusyon. Sa pananaw po ba ng Malacanang, nagkakaroon ito ng bentahe o magkaroon ito ng bentahe, lalo't may iba pang grupo na nagpahayag ng intensyong magsampa ng hiwalay na impeachment laban sa Pangulo? Hindi po natin masasabi na ang pagpa-file ng impeachment complaint paunahan ay bentahe sa Pangulo. Kahit sino pa po ang nag-file niyan. Hindi maganda sa imahe ng Pangulo na siya ay masampahan ng impeachment complaint. Kadalo. Hindi rin po ito maganda sa Pause. pananaw. Hindi maganda sa pananaw, o hindi maganda sa imahe ng Pangulo na makasuhan or mapasakahag impeachment. Sa Pangulo. Pero kung ang Vice Presidente pailan og impeachment, okay lang. What a logic. Come to think of it, mga katropa. Sige daw. Dili daw maayos sa imahe sa Pangulo, mga higala nga makasuhan, mapakasakahan og impeachment, no? Dili ko na maayo kay di umano, matod pa. Dunay mga dili satisfied, di na ka makaingon nga matod pa. Dili gyud mi satisfied. Klaro lang istorya. Si di umano. Pangutan na ko no diya sa imong mga balihon na to na ibe. Ikaw diya anti-clear, kanang mga reporter na sa imong atubangan, pangutan na ko no, nagsatisfied ba na sa imong presidente? Ikaw ra may satisfied sa imong presidente, kaya natural, tigpamaba ka eh. Diba? Dili ko na maayos sa imahe sa Pangulo nga doon na impeachment batok niya. Yun na pa. So okay lang nga ang Vice Presidente lang doon na impeachment. Mailang gyapon sa imahe sa Pilipinas. Sa tinuod lang, dili na maayo ang imahe sa Pilipinas, mga higala, sa business community, even sa gawas sa nasod. Kaya ang tanaw nila sa ato karon, mga higala, nagkayamukat, puro politika, mga kaigsunan. And diha pa lang, ug ako'y negosyante, hindi ko musulod diha eh.